Chakno, lilipad di umano ng Indonesia para lumipat sa team na Aura Fire na kung saan papalitan di umano nito si God Diva ng Aura Esports. Paano nga ba nagsimula ang balitang ito at ito nga ba ay may katotohanan? Zol Esports tinawag ng ilan bilang tagasambot ng mga ex-pro players matapos ngang mapunta sa kanila ang mga kilalang mga dating MPL players na ngayon ay nasa amateur scene na ngayon. At ang panghuli, isang Indonesian sinabing matatalo ang blacklist sa EVOS Legends sa paparating na IESF kahit pa mayroon di umano silang o may Venus. Ganito rin ang mga komento ng ilang mga tao sa MPL MY dahil para sa kanila hindi na ito ang oras o taon ng blacklist international. Pero bago natin tuluyang isa-isahin ang mga topic na yan, abay baka naman pwede mong painitin at suportahan ang aking channel kung okay lang naman. Unang-una sa ating listahan na yang matunog na usapin dito sa Pinas ang siyang pagpapahinga nga ni Chakno ng isang season dahil tila na-burn out na rin yung tao. Sa tinagal-tagal na rin kasing manlalaro nitong si Chakno at sobrang pinapangarap talaga niyang makuha ang kampyonato ng MPL, abay tila mailap pa rin para sa kanya ang kampyonatong ito. Naubos na nga lang ang kanyang dream team pero hindi pa rin niya magawang masungkit ito sa loob ng 7 season. Pero kahit hindi man nasungkit ni Chakno ang kampyonato, abay umani pa rin ng mataas na respeto ang taong ito sa mga kapwa niya pro players at syempre sa mga taong humahanga sa kanya. Kaya nga napasama pa sa Hall of Legends ang taong ito dahil sa pambihirang galaw na kanyang ipinapamala sa pro scene at syempre ang kanyang humble na pag-uugali na mas lalong nag-udyok sa mga tao para magustuhan ang isang Chakno. Pero ngayon, lumabas nga sa isang news outlet sa bansang Indo ang kanyang pangalan dahil siya di umano ay mapupunta na sa team na Aura Fire. Pero sa mga hindi nakakaalam, marami ang sumusuporta sa rumor nitong Aura Fire na si God Diva na kung saan isa siya sa paborito ng mga taga-Indo. Kaya malamang humahanap ng hype ang ilang mga news outlets sa Indo kung paano nila lalagyan ng pangpainit ang nagaganap na pagre-roster ng iba't ibang mga koponan. Ang kaso nga lang, ang napili nila ay itong si Chakno na marami talaga ang hindi maniniwala, lalong-lalo na dito sa Pinas. Unang-una, kilala ng lahat si Chakno bilang bibihira magsalita, kaya nga may etomax sa taga-shot call partida. Tagalog pa ang ginagamit nilang lengguwahe sa Omega Kabatang ha. Pangalawa, itong si God Diva ang isa sa nagsisilbing pinaka-shot caller ng Aura Fire bilang rumor. At kung papalitan siya ng tahimik na rumor, abay tapos may language barrier pa, abay lugmok ang Aura Fire sa Season 11. Malaki ang kalamangan ni Chakno sa paraan ng paglalaro kumpara rito kay God Diva. Pero alam naman natin na aanhin mo ang lakas sa paglalaro kung wala naman kayong chemistry at pagkakaintindihan sa isa't isa. Kung si Dilar nga na masyadong vocal sa paglalaro at nagsha-shot call rin talaga sa kada game, abay naipasok pa ng Evo sa dahilan na language barrier. Di umano, ano na lang kaya itong si Chakno na hindi rin gaano nakakapagsalita ng English. Pero kung titingnan mo rin yung post na ito sa Instagram, abay makikita mo yung mga comments na hindi nila ipagpapalit si God Diva at ito talaga yung main purpose ng post na ito, ang magpa-react ng mga fans ni God Diva. Pero speaking of Chakno, ang kanyang team na Omega nga ay naghahanap di umano ng jungler, mage, room, gold lane at XP lane para sa Omega MPL tryouts at ito nga ay ipinost mismo ni Coach Pacbet. Pero para sa akin mas kapani-paniwala ang post na ito kung ang mismong Omega Esports ang siyang naghahanap at nagpost ito sa kanilang FB page dahil hindi isa o dalawa lang ang kanilang kinakailangan o hinahanap kundi 5 players na posibleng maging main 5 nitong Omega. At syempre kung FB page ang kanilang gagamitin ay mas magmumukhang seryoso ang post at mas malawak ang maaabot ng kanilang paghahanap.
Kaya para sa akin, status lamang ito para kay Coach Pacbet at hindi naman talaga sila naghahanap ng ganito karaming mga players ngayon. Sunod naman nito ay ang team mula amateur scene ang siyang pinag-uusapan ng marami ngayon. Ito nga ay walang iba kundi ang Zol Esports. Para sa maraming nagtataka bakit tila ang daming nagsusulputang mga amateur team ngayon samantalang naubos ito nang mawala nga ang qualifiers ng MPLPH. Ito nga ay dahil ngayong papasok na ang MPLS 11 ay sasabay di umano rito ang MDLPH Season 1 na kung saan dito ay magpapakilala ang iba't ibang mga amateur teams dahil magbabalik na nga ang qualifiers. Pero advice lang sa mga amateur players, wag na wag kayong papayag na ang kontrata na ibigay sa inyo ay lalampas ng 3 to 5 months dahil mahihirapan kayo makapunta sa isang MPL team. Ang mangyayari kasi ay posible kayong ipa-buyout ng inyong team at mahihirapan kayo rito dahil iilan lang ang MPL team na willing mag-buyout ng isang amateur players. Kaya hanggat maaari wag na wag kukuha ng kontratang may mahabang buwan para na rin mas lumaki ang posibilidad mo na mapunta sa isang MPL team. Pero mabalik tayo sa Zol Esports dahil nga kinuha na nila si Iyakno at si Coach Brandon Lin at sa mga nagtatanong ano ang nangyari sa dating team ni Iyakno na mula sa Mongolia. Sila kasi kabatang ay hindi nagkaroon ng sariling qualifiers para sa M4 na kung saan marami ring mga membro nitong Positive Gaming ang siyang kusang umalis sa kanilang kupunan. Hindi pa kasi ganoon talaga pinapansin ng bansang ito kaya malamang umalis rin itong si Iyakno sa team na ito dahil hindi siya makakapagbatak ng maayos sa Mongolia. Kaya magandang choice talaga ang Zol Esports para muling manumbalik ang kanyang dating lakas sa paglalaro at kung tatanungin mo naman kung siya ba ay tinanggal ng RSG, abay ang sagot dyan ay kusang umalis si Iyakno sa team na ito. Pero ngayon bumubuo na nga sila ng solidong lineup sa Zol Esports na kung saan ito nga yung amateur teams na isa sa aabangan natin sa MDLPH. Makakakita nga ba tayo ng comeback sa ating mga veterano na ginawang stepping stone muli ang amateur team para ibalik ang dati nilang mga lakas sa paglalaro? Take note, magkakaroon ulit ng qualifier sa MDL Kabatang ha. Sa madaling salita, dadaan muli sila sa butas ng karayom para muling makuha ang tagumpay ng MPL. At ang panghuli, ito naman ay opinion muli sa isang Indonesian na si Lius Andre dahil ayon sa kanya tatalunin di umno ng EVOS ang blacklist sa IESF 2022 dahil ayon sa kanya lahat di umno ng tao ay may tinatawag na down point at kapareho lamang nito ang posibleng mangyari sa mga pro players kagaya ng blacklist. At meron rin di umanong biglang lumalakas na team at ang EVOS nga ay kasalukuyang nasa mainit na performance di umano ngayon. Kaya para sa taong ito na pe-predict niya na ang Pinas ay matatalo laban sa EVOS Legends kahit pa sila ay mayroong Oh My Venus sa lineup. Naalala ko na naman tuloy yung mga casters noong MSC 2021 na kung saan naglaro ang EVOS at ang Blacklist at ayon sa isang caster, ang Blacklist ay mapupunta sa Black Hole at Blacklist wala na raw magic dahil mayroon silang anti-mage. Ayon, 3-0 at sa totoo lang hindi natin sila kailangan trash talkin noong mga araw na yon dahil ang mga fans ng RRQ na mismo ang gumawa nito para sa atin. Pero hindi lang sa Indo ganito ang komento mula sa Blacklist dahil maging sa MPL MY ay ang komento rin nila ay hindi na rin magkakampiyon ng Blacklist maging sa M4. Kumbaga hindi na nakikita ng Indo at MY ang lakas ng Blacklist sa IESF at M4 kaya para sa kanila nasa Onyx ID at EVOS ang alas ngayong darating na malalaking tournaments. Ganito parati ang tingin ng marami sa Blacklist at pinatutunayan naman nila na mali ang i-down sila ng ibang mga tao. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa mga mainit na balita natin ngayon sa ML community. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.